Bawas ako, 37. Exercise ka, Marlo. Yan. Nahubad yung ano ko. Kasama ko. Mark, cooking leader. Sayo ng ano? Masad siya na. Sayo ng mayaman. Paano? Sige. Dali nga, sige nga. Sige nga. Siyempre yung nadidiri sa ano, diba? Sige, Day. Paano ang sayo mayaman? O sige, sayo garapal. Paano? Wah, kilala ko yan! Yung gano'n, no? Sino? Sa'yo, Jenny. Sample. Gusto ko yung gano'n mo. Dali. Sabay ganyan. Maripo. Sayo, walang bola. Yan, hindi ako hawi ko hanggat hindi pa natin. Sige na, mag-ano tayo, Shaggy D. Ano kayo mga tatlo? Paano yun? Sige, Wala, wala dali. na. Ayan, sample. Hindi nga, sample lang daw, guys. Oo, inaantok na ako, no? Sige na. Ay, Wala, hindi ko ako. O sige na, sino susunod? Itaas ko. Eh di siya. Hindi, ikaw. Pahuli ako. Hindi. Hindi pwede. Eh di ko yung una, ikaw uli. Malapang. Hindi, napangalawa ka lang naman eh. Ayaw mo nang pangalawa ka. Yun din eh, yun eh. Siya, okay ka lang. Uy, may salakubang ka dito. Wow. Salagin to ah. Hindi, naglalawang siya, gidi ka nun. Oh, may ganon. Pangit. Siya, gidi siya, makot. Ano pa? May bagay ko ganyan pa yan. Ano yan? You, so sexy. Sino? Hindi naman ito susunod eh. Dali na. Ako na lang unang-una. O sige, susunod ka. Sige, Ako na lang, ha? Walang Doraemon. Ano? Iiyak. Sige, susunod na. O, gawin- Contest. O, sige. Gawin yung ginagawa ni You. Gaya Ayoko ako. na, ayoko. Ay, ayoko na, anak ano. Nadidiri ako sa sarili ko. O, gayahin mo yun. Sige na. Dali na, chef. Makakanta na kayo. Shaggy. Siya, pon-pon. Shaggy, shaggy, shaggy. Then, Sige dapat na. na yun? Ano ba? Shaggy. Popo. Popo, di ba? Shaggy, shaggy, shaggy. Ikaw na muna dyan, tapos sundan mo. Pot-pot daw. Saan galing yung pot-pot? Siyempre, umaga na yung mga magtitinda. Pot-pot. Tinapay ah. Game na. Nandun na talaga ako. Uy, stress na, come on. Uy, Bella, wala ka tayong nagagawa. Okay. Masakit na ng ulo ko. So sexy. Game na, Kay. Bakit ako? Game na. Kung ba't wala akong matulugan, kami yung nakatayo. Garapal. Ang laki. Laki na yung show. Baka laklak ng stage yun. Puro na lang ganyan yung na ikaw. Hindi ka nangangawit. Wala, masarap pala. Oo, masarap ng sili. Lalo na O, pose. Beauty queen. Pout! Effortless to? Kasama yung dila eh. Hindi na to, dahil. Lagi na lang dito. Siyang ikot. Sige.